Dito po ako ngayon sa Sugo Hotel Kalinisan dahil ako ay magsi-service ng massage. So yan nga guys, nandito na po ako sa labas ng kwarto ng Sugo Hotel kasi nanghihintay na nga po ang aking client sa loob. At ayan, tapos na nga rin po ako. Ang dali lang po no, ng transition, tapos na agad. Papasok pa lang, tapos na agad. Ayun, nagpapakit na nga, tapos na nga maligo. At tapos na rin po ako mag-service ng massage. Ayan po ang loob ng CR, napakalinis po at napakaganda rin po mga kapatid. So ayun guys, tapos na po tayo ngayon mag-service ng massage. Dito nga po yan sa Sugo Hotel, sa Sugo Kalinisan po mga kapatid. Tapos nakaligo na po tayo at tayo ay nakabihis na. At tayo ay maghahanda na para makauwi na. Dahil tapos na nga. Yung nga sa madaling salita, tapos na nga. Dito nga po pala to sa Sugo Hotel, paulit-ulit na sinabi ko sa Kalinisan. Ito po ang kanilang room, ang ganda po. Malinis, may TV, may aircon, at ang CR po nila malinis po. Sa gusto nga po pala magpamassage sa akin, mag-PM lang po kayo sa aking Facebook page na Ricky Oragon Vlog or kahit po sa aking YouTube channel na Ricky Oragon Vlog. Ganun din po, pakisubscribe na rin po ang aking second account na Ricky Insomnia Oragon TV at ang aking second account na Facebook page na Ricky Insomnia Oragon TV din po mga kapatid. Nandito po ang aking client, kaso nga lang ayaw niya magpasama sa video. Respeto kang aking mga client, yung gusto lang po magpasama sa video, yun lang po aking sinasama. Kung napapansin nyo po ang aking po mga massage service or hotel service or home service, ilan-ilan lang po nakakasama sa aking mga client sa video kasi siyempre kailangan humingi sa kanila ng permiso kung gusto nila pong magpasama sa video. So ayan nga guys, nakalabas na po kami ng kwarto at papunta na po kami ng elevator para sumakay na po ng elevator kasi nasa 4th floor po kami, papunta na po kami ng ground floor. Sa gusto po magpamassage, mag-message lang po kayo or mag-PM lang po sa akin para maka-avail po kayo ng aking mga services mga kapatid. Ayun, nandito na po kami sa ground floor kasi kinukuha na po namin ng ID kasi nag-iwan po ng ID bago po kayo makapasok at kukunin nyo po pakalabas. So ito nga guys, tapos na po tayo mag-massage, mag-service ng massage dito po sa Sugo Hotel dyan. At ayun na po yung aking client, pauwi na rin po mga kapatid. At ako naman po ay pauwi na rin, sasakyan na rin po ng jeep. Tanungin nyo po yung address kung saan lugar sa Kawit kasi ang lawak po ng Kawit. Malaki po ang Kawit. Tanungin nyo po kung saan sa Kawit. Marula, Sagaha, Kawit yan, Tuklo, Binakayan, yan. pero pag sinabi niya yung barangay, ala na po, mahuhuli na natin kung saan sa Kawit yan.